Hi guys! Hello! Ngayon, meron tayong unboxing. Ito may box na dumating kaninang umaga. I'm very excited. Ano kaya ito? Hulaan mo ba kung ano? Okay, whatever it is, tingnan na lang natin guys kung ano ang laman nito. I'm so excited. Okay, samahan niyo ako. Medyo malaki itong box na ito. Dito pala sa amin guys, pag may i-deliver, doon lang sa may gate banda. Kasi nga, ang protocol ngayon. Hindi makapapasok yung mga outsider sa university. Kasi nga dito kami nakatira sa loob ng school. Inside the campus. Ito ang bahay na ito ay hindi namin, pinatitira namin. Ito yung parang housing ng mga housing ng mga staff. Ikaw ay mag-apply dito. Pwede ka rin mag-apply ng housing. Saka, guys, pag ikaw ay mabigyan, ayan, you can stay here for free. Hindi masyadong malaki, pero at least dito naman kami sa loob. Hindi kami gagastos ng pang-1 per day. Pwede naman maglakad. Pag walang pasok, hindi kami doon pupunta sa may beach, doon banda. Magagandang sunsets doon. Sa kabilang panig doon ang yung Mount Pangasinan. So, kung wala lang sanang COVID, maka-enjoy tayo. Ngayon dito na ako sa bahay kasi quarantine ako guys. Quarantine ako for 1 week. Kasi nga, na-expose ako sa COVID-19 primary contact sa ako, secondary contact. Praise God naman, at least wala akong symptoms. Dito lang sa bahay, I am just following the protocols. Pag hanap guys ng certificate from our hospital here inside, pwede na ako mag-work ulit sa office. So, while here sa bahay, meron na akong mga pinagpapahinuha ko na gagawin. Ilat nito. God is good. Kasi He's giving us provisions, protection, good health. We need to be extra careful kasi yung Delta variant na yan. Parang dumating na dito sa malapit sa amin. Doon lang sa kabilang parang municipality. Malapit na talaga kaya nag-higpit ang 5 merong executive order ang aming guys, ang aming work is 8 o'clock. 8 p.m. to 5 p.m. Walang pwedeng lalabas. Tapos yung mga establishment 7 o'clock pa lang close na sila. Yan, so we just need to follow para naman sa ating kabudihan yan, diba? So na? Wow! I'm so excited. Yeah. Hindi ko ito kasi magagamit din ito recycling. Kung may ipapadala ng mga importante, pwede mo ito ma-recycle. Yes. Yeah. Sira. Ay, ito na. Pwede bang slow, ano kaya ito? Parang mahirap ito kunin Yan. Parang nahihirapan pa rin ako ito Ano kaya ito? Parang ice bucket. Ano kaya ito? Tingin nyo Hindi naman ako nag-order nito si Unang TV. Kaya
ko rin sure kung ano laman ito. I'm so excited. Ano pang zipper nito? Na? Ito guys. Nearer please. Talaga. And then, kayo. Sige. Nasa'y mo sa kampo. Ina? Kayo. Ina? Tada! Wow! Oh, parang oh, musical instrument. Ah. Talaga, inalit na maayos. Baka masura. Nakikita ko na guys, parang isa siyang musical instrument. Mahulaan mo ba? Parang kasiyahan ng anak nito ah. Gamit ito sa church guys, sa praise and worship. Yan. Hindi ko kunin yung ano, yung oops. Wow. Oh. Ito yung music. Ito na. Nakikita ko na guys. Siguro ano, maraming bata dito sa church ang sisiyahan. Kasi isa yung sa mga favorite nilang musical instrument. Yan. Pala guys ay isang BEATBOX. Yes, isang BEATBOX. Wow, that's Wow. so nice. It is happy. Show your face, anak. That's so happy. Yeah, okay. See. Ayan, may sound of riot. There's like this hole that will do sound. What's that for? There's this hole that will do sound like that in the dark. There's like these. Parang ano? It was supposed to be on the ground. Yeah. Lower. Lower. You can sit on that Yes. wheel. I think that's the opposite. That's the opposite side enough, I guess. You sing? Shout to the Lord of the South. What song? I don't know. Other song? You don't know any song? Yung ano, yung... God's Your favorite song katong nag-guitar ka na ba katong 10,000 Reasons? No. Or I will not be afraid. Let's go this road. This old world. Like never before. Oh my God. Nahihiyak ka na. Ready? 1, 2, 3, go. Karon ng adlaw sa Dios. Karon ng adlaw sa pagdaig ug pagsimba. Ayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, singgit ug magugyaw. Balaan, dalaykon ang Diyos. Daygon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan. Matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausapan, hangtod sa kahanturan. Daygon ko ikaw,
Ayan. Nice one. Nice try, anak. First Okay time na. ng anak ko. Pero masasanay din. Kasi may instrument na kami. Thank you, Lord. Praise God. Thank you for watching, guys. Oh, my soul, worship His holy name. Di ako marunong, guys. I will practice on, I will try to practice. Meron kaming isang bata na marunong gumamit nito. Alam na alam niya. Siya yung matuturo sa amin. Salamat pala kami sa Panginoon kasi ang physical instrument na ito na BEATBOX, ito ay donated from a friend, from one of his friend, galing Saudi. Ayun, share siya na kailangan namin ng mga musical instruments sa church. Ito, answered prayer to. Meron pa itong kasunod, guys. Abangan, meron pa ito darating. Ito muna dumating muna. So, ito na para sa Panginoon. Thank you for watching, guys. I hope nagustuhan niyo ang BEATBOX na ito. Para ito sa Panginoon, guys. Yeah, praising the Lord. It's good to give thanks and praise the Lord because His mercies endures forever. Hanggang dito na lang. Bye-bye!